pupunta? Ha? School? Kumain ka na? Sino nandito? Mamasita? Dala tayo sa bahay. Kasi kakausapin ko po si Mamasita. At si Caravate. Mother! Tagal mo naman. Pasok mo si Ikay. Asa na? Hmm? Oo nga. Asa na si Ikay? O pampayurik. Pampayurik lalo. Kain guys. Ma, si Cara. Tuwan na lagi. Ay, ba't ano ba si ano? Si Lingli, si Aliyah. Oo, ano siya? Andoon pa, sa labas. Ano plano natin, Ma? Mag-usap kasi kami. Ay, di ba? Regarding sa 20 kilos na karne. plano namin para sa aming birthday ni Caravate. Sabay na lang kasi sabi nga ni Brenda. Para isang ano lang, isang, ang tawag dito? Isang gastuhan lang. Tsaka isang ano lang ba, isang, ang tawag mo dyan? Isang pagod lang ba? Oo. Kasi baka mamaya, magluluto din ako. 16, 15 na lang. Tapos pahinga pagka 16. Kasi 17, alis kami. Alis kayo 17, no? Das dire-dire. 17 na lang. So magluto tayo. Oo. Ma'am Gracie, thank you so much sa lechon in advance. Kaya hinihingi niya yung address, kinukonfirm ko sabi ko, i-confirm ko na kay Mama Sita ko anong plano mo na date ng celebration. Sa 15 na. Sa kay Cara? Kami ni Cara. Cara. Magsabay na nga kami. Kay Ma'am si J, 15. 15. Sa 15 na lang kay malis sila ng 17 para makapahinga pa sila ng 16. Oo. Anong plano natin tutuin? Magdagdag na ng karne. Magdagdag ng karne, 20 kilos. Okay lang yun. Ano na lang ako, syempre mag-spaghetti pancit at saka dessert. Oh. Pwede ra. Kanang ano ba, yung Salad? coffee scramble, yung ginawa ko nung nakaraang birthday ko ba? Yung coffee jelly Okay ra. na may sago. Yung sago, ganun. Ikaw nang gumawa kasi hindi ko alam. Ha? Sige. Magkano yung suman mo? 3.20. So, 100 pesos. Ay, ano ba? Iilan lang kakain. Magkano yan? 3.20. O kaya nga, yung 100 pieces. 700. 700? Tama ba? Station. Oh. 100, di ba marami yun? Okay na yun, 100 pieces. 100 pieces. Oh. Ha? Mag-order ako sa iyo. Oh. May ano na agad tayo ron. May suma na. Oh, di wag na tayo mag-ano pala, dessert. May suman na raw. Okay na yun. Doon na tayo sa farm. Anong oras? Oo, sa farm. Hapon. 5. 5. Early dinner, okay na yun? Oo. 5? Ano oras ang out nila, Cara, sa school? 4. Okay na yun. Ready na yung pagkain ng mga alas 4. Para yung mga classmate niya, no? Oh, doon na invite. Para kasi isang ganap na lang. Mars! Yun lang? Ano ngayon sa'yo? Sagot. Sa'yo na yung ano? Ice cream? Ano ba? Ice cream? Sa mo? Ha? 5 galon ba? Ano ba? Galing na kumari ko, no? Ayan na. Happy birthday to us, Caravate. Taray na. Si Tumboy at si Bakla mag-birthday. Ang ganda ng vlog na yan. Babush. Siya sa 15. Yeah, andito ako ulit sa mansion nila Mama Sita and it's time to update our terrace. The terrace of brain damage. Dito sa mansion. Ayan, wow! Ang dami na nalagyan. Halos matatapos na tong front. Dito sa side. Tapos susunod na yun dun sa Birat ni Brenda. Pwede na ito maapakan, di pa? Pwede na, ma? Pwede na. Wow. Maganda, ma. Hindi siya madulas, no? Taray.
Hanggang dito po yun. Pati ito. Sukat na itong isang tiles ma dito sa, ano, hindi. Kulang pa. I mean, sakto. May cutting pa. Sobra pa siya. Itong yung isang buong tiles. Ay, hindi. Ano, zero pa dito. Ito isa dito rin. Pero kung dito, Yan, Ito yan. isa. sobra. Sobra sa isa, mag-cutting pa. Babawasan. Sobra isa. Cutting gamay. Ah, Ito sobra. Yan ang nasob. 6 Two- cm. 2 feet ba tong ano? Yung isang ganito? Oh, Ah, 61 cm. Okay. Kaya pala sobra pa siya. Hanggang dito po yan. So, yan. Itong end na to. Hanggang dito sa... Yan. Dito yung kwarto ni Brenda. So, tapos ito, lalagyan din ito ng tiles. Holy tiles. Ma, pwede ka rin maglagay ng Christmas tree dito, no? Ma. Dito ba? Lagyan ng Christmas tree. Oo, na pwede. Christmas tree ba doon, no? Ang ganda. Malaki ba? Dyan. No? Ang ganda. Kumpas ko na. After nito, ano pang papagawa mo? Pintura. Nang Sa loob. Ivory. Okay na yung ivory na. sa buong sa bahay? Sa loob? Bahay. Sa loob. Ivory na yung kulay. Yung kulay. Instead na black. Okay yung ivory. Okay din naman. Malamig din naman siya sa mata. Oh, ivory yung gusto ko. Brenda. Ano sabi? Cream? Parang nude. Oh, yung cream at saka ivory. Papariya naman. Kasi di ba ang problema lang kapag nude, parang marumihin ba? Sila yung ivory. Balak mo rin pala magpapintura. Pagkatapos nitong tiles, tsaka magpapintura. Sosyal. Tapos nito, pintura na. Paskong Pasko talaga. Wala ko pa naman dito magpasko. Dito ko... Para dito ako mamamasko. Di ba mamamasita? Hey! Wala kayo dito? Siyempre, pag may event, pag may racket. Pero, siyempre, 25. Oh. Punta ka nandito ng Pasko, magbigay ka ng... Ako pala yung Kaya mo. bigay mo sa akin na... Ako mamamaskuhan. Kunin ko na ang kalahati. Advance. Pag na-close deal natin. Ay! Ang ginagawa dito sa gilid naman. Hanggang dito ma, pati to. Hindi na ilalagyan ng mga halaman. Kung may ilagay, okay naman. Papatungan. Ang galing, no? Ayun, no, tignan nyo yung ginawa nila dito sa... Ay! Yan, diba? Naidugtong pa rin yung nakabit nila. Ang galing. Ganyan yung pagkakat na ginagawa sa tiles pag aano sa bakal. Kasi meron yung may bakal. Ayan. Tapos, pati yung sa likod po, i-ano rin niya. Para maganda yung pagkakakat. Ayan na. Natanggal na. So, may ipapasok niya siya dun sa bakal. Ayan, testing na. Shadan. Wow. Ang galing. Swak na swak. Pasok na pasok sa bakal. Diba? Ang galing.